Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, tuturo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng piston ring or valve seal ng inyong motor kapag umusok na. At kung ito ba ay palitin na o ribore na. Ngayon guys, umusok na siya. Yung nakikita niyo pong itim, ah, uh, po yung usok, ibig sabihin, guys, pagka itim guys yung usok, ibig sabihin guys yun, ay sa carburetor lang yun. Itatiming nyo lang yung carburetor, uh, pwede rin madumi. Or air cleaner. Pagka po itim guys, tatanda nyo, pagka itim, normal lang yun guys, wala yun sa makina. Ito guys, kaya lang naman itim na yung usok niya at hindi na po yung usok. Dahil nga, nauubos na yung langis nito, wala na itong langis. Kakunti na yung langis ng makina. Pero ito guys, talastas ko yung sa may-ari nito dahil matagal na sana ito papagawa sa akin. Ngayon guys, binabantuan na lang ito o tawagin natin ay dinudugangan ng langis. Araw-araw ay isang bote ng isang bote. At ngayon, pagka nagsalin siya ng langis, nauubos ito. Walang natitira. Kaya hindi na natin nakitang puputi yung kanyang usok. Nakita natin itim. Ibig sabihin, paliyado na rin yun. Paliyado lang ang karburator pagka itim. Tatandaan niya guys yun. Pagka puti, sa black or sa barb seal. Sa piston ring, yun lang yun guys. Natanda nyo ha, pagka puti ang usok sa piston ring or bob seal. Natanda nyo guys. Kung itim naman, palyado lang yon Huwag kayo magkakalas ng black guys pagka itim. Ito naman, kaya natin kakalasin kasi nga guys, wala na siyang langis ang makina. Ubus na. usok wala nang natira. Asensya na kay, guys, medyo na pause tayo ah uh, yan guys, tuturo ko sa inyo yung pagkakalas. Uh, bago tayo magsimula ng ating pagkakalas ng cylinder head, siya shoutout ko muna si Moto How To. Siya po yung hindi naniniwala sa akin sa katalogo noong Ruser 150 NS. Yan. Pakikita ko po sa screen yung katalogo para po malaman niya na tama po yung aking sinabi sa yo Moto How To. Yan guys. Alasin ang apat na bolt ng cylinder head. Gamit ang 10 mm Yan guys yung mga washer. Yan guys, may tama din kabit yung washer. Papakita ko na lang sa inyo. Meron lagi isa-isa ditong bronze. O kung tawagin natin ay tansong washer. May lagi isa-isa dyan na may tamang kabit niya. Yan guys, pag natanggal nyo na yung bolt ng timing sprocket, sikwatin nyo ang cylinder head. Yan guys, pag masta nyo yung ating valve, ito nga pala guys ay big bulb 125 palasin ang cylinder head gasket palasin ang bolt ng timing chain guide palasin ang bolt ng block And guys, papakita ko sa inyo yung piston. At kung anong gagamitin natin yung piston dito. Ito guys, napakalaki po ng piston pin ito. Ah, hindi ito kagaya ng XRM 110 or Wave 100 ang pin. Tingnan nyo guys, napakataba. Ito kasi guys ay big bulb at mahaba yung kanyang connecting rod. Kasays lang to ng XRM yung haba, yung kanyang diameter ng haba, pero yung kanyang pin or tawagin natin ay butas ng connecting rod ay malaki. At yung mga butas ng black ay malaki din. Pati yung stud, matataba. Kaya hindi po pwede itong lagyan ng XRM 110. Pati yung side bearing nito, kakaiba po yung sukat. Hindi po 6304, kundi 6205. And guys, kakalasin natin yung piston ring para makita natin kung kaya pa ito sa piston ring o ribo ring. Guys, sukatin natin yung piston piston ring. Yan. Kita nyo guys, oh. Napakalaki na ng clearance. Kailangan guys kung magsusukat kayo ng piston ring. Kailangan ng clearance niya ay talagang ganggabuhok lang talaga. Yung counting konti lang yung kulang na lang ay maglapat yung ating piston ring. At para malaman kung riburi na to or okay pa. Kailangan guys pagka yung piston pinalubog nyo sa ating liner hindi dapat ito lalaglag. Pero yan guys, nalaglag na. At luwag na luwag na. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Ibig sabihin guys, kahit magpalit tayo ng piston ring at pub seal, hindi tatagal ito. Maaring mawala yung usok, pero hindi tatagal. Ngayon guys, ang gagawin natin ay Iko-convert co natin to sa ibang piston. Hindi nyo ba alam guys na ang piston po ng Kawasaki Win 125 ay isa lang sa standard nito sa diameter ng kanya piston at iisa lang din to ng taas. Tingnan nyo guys yung nakasulat. Kawasaki Win 125, size 50. Kaya kung nasira po yung inyong piston ring na standard, standard po ng Kawasaki Win ay pwede po dito sa 125. Kahit Pulipan 125, Motorstar 125, Rakal 125, iisa lang guys yan basta 125. Kaya ito guys ang gagamitin natin. Uh, habang nagpaparibor po tayo Sa machine shop uh, Bali po ang labor kasi namin dito guys Sa uh, rebor Sa machine shop dito sa amin ay 3.50 Yun po yung Bayad namin sa pagpaparibor. Ito naman guys makoto uh, 6.50 po yun Isang set na piston kit Kasama na po doon ang piston Piston pin at yung lock at Piston ring Basta isang set po yun ay 6.50 Ngayon guys, tuturo ko naman sa inyo yung pagkakalas nitong cylinder head. Ngayon guys, kalasin niyo yung pin. Kalasin yung rocker arm. Kalasin ulit yung pin. Kalasin ang compression release. Kalasin yung rocker arm. Kalasin ang camshaft. Yan, guys. Wala na siyang compression release. Inalis na. Pero hindi, guys, ako nagalis. Okay lang, guys, yun. Ito yung compression release kasi doon sa camshaft, uh, yun na yung paliya pag nasira. Tatandaan nyo, guys, yan. Yung ramdam nyo yun naman pag nasira yung compression release. Uh, bali, maingay sa head. Iba yung tunog. Maingay yung sa head. At isa pa, palyado naman guys, nagpapalambot lang si Pine yun. Pero wala siyang kinalaman sa batak. Yun pa rin yung batak niya. And guys, big bulb. Palasin ng seal Yan guys, hanggang dito na lang tayo. Lilinisin muna natin to. At napakadumi masyado. Ngayon guys, abangan nyo yung ating part 2. Uh, kung magkakayagig ka po yung...